matagal ang picture mo, ti, kasi natur yun eh. Gusto nila. Yan. Ay, naririnig yung boses natin. Umalaglag yung sa mas sa iyo zum Speicher. Das Kind ist was und dann ja, das ist wenn ich speichern habe, das mach was du machst, du das speichern. Aber zieh doch nicht raus. Huwag mo ubusin yung battery mo dyan. Basta mas may maganda pa dyan. Hindi, meron naman akong ano,